Basta babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Makakasama po natin ngayong umagang ito via Zoom live po ang Chief Education Supervisor po ng ating pong lungsod ng Dagupan, ng School Governance and Operations Division po ng DepEd Dagupan. Siya din po ang tumatayong Tournament Director ng basketball ng palarong pambansa at ang National President ng DepEd Basketball Referees Association or DEBRA at ang Regional Director po ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Pabati muna po natin po ang mukhang merong sumasabay na na audio Idol Matthew. Okay, pabati muna po natin po si Doc Edil Abalos po. Magandang umaga, Doc. Ang pagbati niyo po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay ngayong umaga po na ito. Magandang umaga, Idol Mark, at ang ating mga taga-subaybay sa IFM at sa lahat ng Pilipino na alam natin nakatutok ngayon sa napakagandang balita sa sports. Opo. Kasabay po nito at iba't ibang mga proyekto po ng ating pamahalaan. And kayo po recently, naging busy po kayo dito po sa ating pong palarong pambansa, sa Prisaa. Ito pong mga iba't ibang mga sports po natin po na talagang nagpapalago, nagpapayabong sa talento at skills po ng ating pong mga atleta na mga Pilipino po. Dito po sa Rehiyon 1, in particular sa Dagupan City, ano pong mga naka-line up po na mga proyekto po ngayon ng ating pong Philippine Sports Commission po sa pakikipagtulungan po nila sa inyo pong opisina para po masigurado na yung pong training na kailangan, yung pong suporta na kailangan sa ating pong mga atleta po ay nabibigay, sir? Sa kasalukuyan kasi, Idol, katatapos lang nung siguro ba, 2 linggong nakaraan, Opo. yung palarong pambansa. Opo. Yun yung culmination ng school sports program natin na nagtapos nung July 17 sa Cebu City. Opo. Kaya ngayon ay pansamantalang namamahinga yung ating mga atleta, yung ating mga sumama sa palarong pambansa. At kabubukas din lang naman natin sa pangunang araw ng pasukan, Opo. itong nakaraang Lunes. At ngayon ay of course nakasettle na din ang mga bata. Pero meron pa rin ngayon palang papasok. So, beginning itong August, pag na-organize na yung ating mga klase, ay susunod na dyan, Idol, yung pag-uumpisa din ng mga activities, mga programs, lalo na sa sports. At kakasama yan, August, bubuo na sila ng kanilang mga club teams, sports club teams sa bawat eskwelahan. And then September siguro, September, October, mag-uumpisa na yung pinakamababang level ng school sports competition natin. Intramurals ba ito, sir? Yung intramurals. Ayun. Pero bago intramurals, sa loob ng isang paaralan, kung minsan ay nagkakaroon pa ng interclub, intersection, then year-level competition bago yung formal na yung culmination sa eskwelahan, yung school intramurals. And then pagkatapos na yan, ay susunod na ang Division Athletic Meet. Siguro, tansya natin, baka itong November o December, kasi Idol, mapapaaga ngayon ang palarong pambansa. Sa Ilocos Norte po, sir, no? Ang host natin ngayon ng 2025 palarong pambansa is the province of Ilocos Norte. Doon sa Lawag City, karamihan ang venue ng ating palaro. So, marahil ang regional office din ay nagplaplano na baka i-advance din natin
gawin natin mas maaga yung regional meet para paghandaan naman natin yung pagiging host ng palarong pambansa. Kasi hindi naman maganda na mag-host tayo, pero Correct. nasa ibaba pa rin tayo ng medalist standings. So, we are anticipating that our school sports activities and programs will be conducted earlier than usual. Kaya sabi nga, ang sa akin lang, yung division meet either November, December, and then yung regional meet baka early January or February, kasi ang palarong pambansa ngayon ay gaganapin sa Mayo. Wala pa tayong petsa, pero sigurado na yan na Mayo. Kasi the next school opening magiging June na. Opo. Sir Edil, ito pong ano po na ito, mga ganitong klase ng sports, gaano kaimportante po ito na ipagpatuloy at suportahan po hindi lamang ng gobyerno kundi ng ating pong mga magulang at mga ano po natin pwedeng maging sponsor po in developing the next gold medalist po natin po sa mga international competition? Yeah, napaka-importante ang papel ng physical education and sports sa mga kabataan natin. Itong double gold medalist natin, yung ating best Olympian ngayon, na si Carlos Yulo, is a product of public school. Is a product of public school. Kaya napaka-importante na yung ating grassroots program ay dagdagan ng suporta sa ating mga eskwelahan. Kasi diyan sila unang nadidiscover. Naglaro si Kaloy sa palarong pambansa. At mula nung pumasok siya, sunod-sunod na yan. Every year kasama siya hanggang madiscover siya at nakakuha ng scholarship sa Japan. Ayun. Yan ngayon, yung namamayagpag na kababayan natin. And we are very proud of him na sabi ko nga, he is a product of public school. Sabi ko nga, napaka-importante ang PE and sports sa ating mga kabataan. Pero, Vera Los Buenos, mayroon tayong mga officials, school officials na kulang yung suporta. Hindi nila nakikita yung aspeto na yung physical education and sports napakalaking tulong sa paghubog ng isang mabuting mamamayan. Hindi lang pang-sports, yung isang mabuting mamamayan. At meron na tayong mga teachers dyan na binabandera ng bata, ng estudyante, yung eskwelahan niya, yung division niya. Pagkatapos, hirap na hirap pa sa kanyang grado. Meron pa nga dyan, nagbabawas pa ng grado. May tingnan mo na lang. Yung consideration. May mga bata talaga, may mga bata na talagang iba yung kanilang interest. Kagalingan, interest. Correct. Itong bata na ito, sa sports siya nagka-interest. Bakit hindi natin siya suportahan? Bakit hindi natin siya bigyan ng motivation? Diba? Kaya tayong mga nasanay sa sports, napakaganda na gamitin ang sports to develop the person. Yung disiplina, si Carlos Yulo, kung wala ba siyang disiplina, kung hindi ba siya resilient, kung hindi ba siya hindi na minahal yung kanyang laro, hindi siya aabot ng ganon. At marami tayong mga ganyan na mga bata na doon natin dapat siya suportahan. Yung interest niya yan. Kung medyo takot siya sa lapis, sa ballpen, at mahal niya ang bola, di doon natin siya suportahan. Correct. And then, we will use yung kanyang interest sa paglalaro para mag-aral. Ganun yung sinasabi natin palagi sa ating mga atleta na, play and learn. Yes. Play, study. Hindi pwedeng puro laro naman yan. Kasi in higher competition, required ang academic requirements. Diba? Correct. Academic
standings. Kaya kailangan maglaro, mag-aral. Mag-aral, maglaro. Dapat ganun yun. Apo. Para mas maganda yung kanyang magiging buhay. Sir Idil, dito po sa present setup po natin po sa kagawaran po ng edukasyon na ito hindi po kaila po sa atin po, no? Not just even sa kagawaran ng edukasyon pero po sa larangan po ng sports mo pangkalahatan sa ating bansa. Hirap po ang mga atleta po natin. Unang-una, yung pong mga maswerte na lang kung may perang magulang nila na talagang sumusuporta, pupunta ng mga training, ng mga ibang bansa, may scholarship na ma-avail, napakaswerte na po yun. Pero karamihan po, nung may mga potensyal, minsan na-neglect dahil wala pong pondo na nakalaan po para po sa kanila. So in your assessment, sir, with the present setup that we have, talagang kulang po ang suporta na nakukuha ng ating po mga atleta. Talagang kulang na kulang, Idol. Yan yung malaki nating problema na kinakailangan palagi, taon-taon yan. Yung ating mga teachers, na sila yung unang mga discoverer, sila yung mga unang coaches ng mga bata. Kung karamihan dyan, talagang sakripisyo. Kasi mag-training yan, mag-practice yan, walang pondo. Correct. Walang nakalaan na pondo. Kaya sariling bunot ng mga teacher, ng ating mga coaches. At yan yung ating inaalagaan sa ating mga coaches na dapat bigyan naman natin sila ng konsiderasyon. Kasi kulang nga yung suporta. Although mayroong tayong mga suporta na gagaling sa LGU, pero hindi sapat. Panalang natin ang ating inaasahan na lang yung passion for the sports, love for the sports, at yung talagang yung teacher na nagsasakripisyo. Imagine, tapos na ang kanyang klase, imbes na uuwi na sa kanyang pamilya, pero nandiyan pa rin sa playing court. Dahil andoon yung mga players niya na naghihintay sa kanya. So, napakalaking sakripisyo yan. And then, pag mayroon ng mga competition, ayun na naman, kulang na naman talaga ang suporta kasi pag mayroong mga competition, mayroong entry fee, mayroong participation fee. Correct, opo. Maswerte na lang yung mga eskwelahan na may mga suporta, may mga pondo na sinusuportahan. Pero karamihan, lalong-lalo na sa ating mga public elementary, ay hirap na hirap. Ang coach na naman ngayon, ang hahanap ng supporter para lang makasali yung mga bata. Opo, yung pagod, yung passion po talaga ng coach na matulungan po ito dahil naniniwala po sila sa potential po ng atleta na hawak po nila. Yes. At saka naging coach din tayo. Opo. Kung talagang nakikita mo yung interest ng mga bata na nandoon, ikaw mismo ay mamumotivate na samahan sila sa hirap at ginhawa. Sige, maglaro tayo, pasama tayo, maghanap tayo ng paraan para makasali. Yun, kaya ang ating gobyerno, siguro with Carlos Yulos example, dagdagan ng gobyerno ang suporta sa school sports. Kasi sa school sports natin, yun ang tunay na grassroots program ng sports. Kasi built-in na andun na. Elementary pa lang, meron ng mga training. Although, karamihan ng ating mga coaches sa elementary ay mga teachers na kulang yung training. At yun din ang gusto nating ma-level up. Yung i-capacitate yung ating mga teacher. Kasi sila yung unang coach talaga. Sila yung discoverer, sila yung unang coach. Sila magtuturo ng basic skills. Pag naituro nila yung basic skills, pag may interest yung bata, magsariling ensayo yan, gaganda yung kanyang
skill. With what you are saying, Doc Edil, napakalinaw po nito na dapat po talaga ito pong ating pong gobyerno ay mag-invest po talaga if we want to develop and we want na magkaroon po ng mga Olympian na gold medalist po tayo. From the very grassroots level po, hindi lang yung mga in-scout natin ng mga atleta, kundi enable din natin itong mga coaches po natin po na magtitrain sa mga atleta natin. Yes, idol. Kaya nga sabi ko nga, napakagandang halimbawa si Kaloy. Kasi na-discover siya sa barangay lang, sa community. Opo, and then pinasok siya sa public school. At doon sa kanya sa public school siya nahasa talaga. Kaya nga napakarami nating talento sa probinsya. Napakarami nating talento sa local scene na dapat ang ating gobyerno ay tignan, pansinin yung pinagmumulan ng mga pambato natin sa Olympics. Kasi sa kasalukuyan, ang recruitment ng National Sports Associations natin sa labas ng bansa. Kumbaga, parang yung kahiligan natin sa instant. Di ba? Naobserbahan na ninyo yan. Yes. Nagre-recruit ng mga atleta, import. Philippine-American, pilporing. Pero hindi kulang yung pansin nila sa ating grassroots, sa ating mga komunidad. Na ito nga, ayan. Doc Edil, ako natatawa lang ako kasi sa bigas nag-i-import tayo sa mga ibang pati ba naman sa atleta number 1 importation pa tayo. Yes. Sana this will serve as an eye-opener to our sports officials na we have so much talent sa probinsya. Look at Renz Abando ng basketball. Correct. Hindi naman siya kilala. Yan, pero biglang sumulpot na lang dahil sumasama sa mga tournament, nakilala. Ngayon, malaking star siya. Di ba? Napakarami. At marami pang Carlos Yulo na madidiscover. Hindi lang sa sports. Hindi lang sa gymnastics. Sa boxing. Correct. Dami yan. Marami po. Look at Heidelin Diaz. Sa weightlifting, yes. Hindi naman siya pilporing. Local naman siya. Di ba? Marami tayong potensyal. Look at Carlo Paalam. Correct. Scavenger. Pero ano ngayon? Although sayang lang, minalas sa pero judging. to think na nasa pedestal na po ng Olympics, napakalaking po yun. Bagay po yun. Yeah, that is already an ultimate prize for our athletes na makatuntun sa Olympics. Opo. Panalo yun. Yes. Doc Edil, bilang isang hindi lang basta coach at hindi lang basta official po ng but you are a sports enthusiast. Sa inyong palagay, with this number po, 22 athletes that we can na nagkukumpit po ngayon po sa ating pong Olympics, marami pa po dapat. Yes. Marami pa. Tingnan mo, idol, EJ Obiena. Saan ba nagsimula si EJ Obiena? School sports din. Palarong pambansa din. Hindi naman siya imported. Di ba? Yes. Kaya nga lang, nung nakita yung kanyang potential, iyon, nakakuha ng scholarship, nag-aral sa abroad, nag-train sa abroad. Just like with a scholarship. Kaloy, Yes. with scholarship. Yun yung kanilang tulay. Opo. Para makabit yung kanilang, kasi nga, kulang yung suporta sa Pilipinas. Alam mo, Doc Edil, isang nakikita ko kung bakit nasa 20 plus lang itong mga atleta natin, talagang parang wala pong budget atang pang pasenta. Kasi if I heard right, ito po is nag-solicit pa sila ng karagdagang pondo para lang ma-send ang buong team ng Team Pilipinas papunta ng Europa. Kasi parang nasa 30 million yung kabuuan na minount nila .
Na from solicit yun, ha? Kaya nga. Solicit yun. Hindi yun. Hindi dapat meron tayong konkretong budget dyan, katulad ng ibang bansa, na ang lalaki ng delegado, pero kasi may kakayahan na ipondohan yung kanilang sports. Yes, dapat talaga, Idol, na dagdagan yung pondo para sa sports. Kasi kita na natin ngayon, itong sports ang nagdadala sa sambayanang Pilipino para ibandera yung ating bansa. So, kailangan talaga suportahan, dagdagan. At bawasan yung mga ibang yung savings, Doc, ibigay naman dito sa ating sports. Yes. Marami tayong pinagkagastusan dyan na aksaya lang. Doc Idil, with the present setup po ng mga tinatawag po natin na rewards, do you think this will going to help para talagang ma-motivate pa yung ating pong kasi may mga iba parang sobra-sobra naman yan, pero hindi nila alam na itong amount na ito ay kumpara sa karangalan na binibigay po ng ating pong mga atleta kasama ng kanilang mga coaches at mga kasamahan, ay malaking bagay po sa ating bansa. Yes. Karapat-dapat lang na tanggapin yung mga ibinibigay na pagmamahal ng mga pribadong kumpanya. Kasi ang ating gobyerno, nakafix na kasi yung ibibigay na premyo. Yan ay karapat-dapat na mapunta sa ating mga medalist, Olympians, kasi ang laking karangalan yung dinala nila. At ngayon, sa buong Asian countries, tayo ang namamayagpag. Correct. So, hindi natin matutumbasan ng halaga ng pera yung karangalan na ibinigay sa atin ni Carlos Yulo. At sana madagdagan pa. Doc Idil, na-intriga lang ako, 10 milyon. For example, yung 10 milyon na lang na reward coming from the government. Kung nakadalawang gold yung isang tao, 20 million ba yun? 10 milyon lang yun, isang tao. Ay dapat doblehin yun. Oo, kasi dalawang gold yun eh. Oo, hindi pwedeng dalawang gold, 10 million lang. Ang alam ko dyan, Idol, per gold, 10 million. Yes. Hindi ibig sabihin na for an athlete, no matter how many gold medals, 10 million. Baka na naman i-1, 2, 3 nila ito. Hindi, kasi ang nakakatakot dito, Sir Idil, there are athletes, di ba, remember, Obiena, na nagkaroon ng issue sa PSC. POC, sorry. Di ba, gusto niya na umalis, pero buti na lang napigilan siya. Yes. Kamuntik nang mag-change citizenship. Di ba? Ngayon, meron tayong mga nabalitaan na mayroong mga field foreign na nasa Olympics na gusto na rin Pilipinas ang kanilang i-represent sa susunod na Olympics. So, ibig sabihin, nakikita nila yung potensyal. Kaya nga, sana madagdagan pa ng pondo para sa training. And particularly dito po sa level po ng DepEd na pampubliko mga paaralan na pinagmumulan po ng ating mga grassroots mga natin, atleta po natin. Yes, tama yan, Idol. At hopefully in our next we are waiting yung schedule namin ng post palarong pambansa conference wherein the different regions central office will be there at i-assess namin yung nakaraang palarong pambansa and hopefully ay maisama namin itong ginawa ni Kaloy Yulo na gagamitin para i-encourage, i-motivate din natin ang ating mga DepEd officials na dagdagan yung attention at pondo para sa sports. Kasi karangalan ng buong bayan ang dinadala nitong mga atleta natin. And we are very optimistic. Bakit? Kamo, Idol. Our secretary now, si former Senator Sally Angara. Yes po. Sportsman yan. Sportsman. Incidentally,
Siya ang incumbent na chairman of the board ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Wow. Kaya palagay ko malaki yung parte sa puso niya ang sports. So that baka mairabi ng ating mga kasamahan sa central office na dagdagan yung attention, dagdagan ng pondo, suporta, yung ating school sports program. At napakaganda sana kung itong mga national sports associations, tulungan din tayo. Yung ang tawag ko nga dyan, teach the teachers. Yes. Ng basic ng sports, lalong-lalo na sa elementary schools. Apo. At age 9 ng mga bata, pwede na umpisahan. Correct. Yung interest sa paglalaro. Si Carlos nga, age 7, na siya eh. Nasa training na. Sinama na siya sa nasa training niya. Yes. Oo. At ang Tapos yung dalawang kapatid. Opo, nagte-training na rin. And ang maganda at saka ditong paalala po natin po sa lalo na yung mga politicians, wag pong haluan ng politika. Yung Yes. sports Yes. po natin po. Spare from politics ito po. Yan sana ang isang magandang hiling natin, Idol, na Huwag politikahin. Huwag politikahin. Ito ay for the total development of a human being. Pag nalulun sa sports ang bata, maganda ang resulta. And then, diyan tayo makakapulot ng mga pambato natin na i-train pang international. Tignan mo yung composition na ngayon ng 22-man team sa Olympics, kung ilan ang galing sa community. Galing sa public schools. Yes. Okay. Maraming salamat Doc Edil sa inyo pong oras at sir, i-schedule po namin kayo sa mga susunod pa na mga sports po natin na good news and events po natin po. Maraming salamat po. Yes, dito lang ako, Idol, at maraming salamat din sa pagkakataon na ito. At sana nga lahat tayo ay sumuporta sa larangan ng sports at yung ating mga physical education activities sa mga eskwelahan kasi it really helps develop the whole person. Tapa. Dr. Edil Abalos po, ang Chief Education Supervisor po ng School Governance and Operations Division ng Dagupan City. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, sir. Thank you. Idol Mark